Hi guys! Dito na naman tayo ulit sa ating swimming pond. Swimming pond siya. Hindi na po siya pool. As you can see, sinabi ko na hindi na siya magiging pool kasi kailangan mo natin i-arrange yung mga papers and requirements para sa permit. So, dito na tayo ang ating mga masisipag na mga manggagawa. Ayan. Ala, gwapo kayo pa. Model-model ang gata yun. Tanawa. Oh, di ba? Si Alger Abrenica. Noong una guys, ang sabi namin, usapan namin, dapat 15,000 to hanggang doon. Nabudol tuloy ako guys. Ano tuloy akong scam. Imbis, ang ganda na sana ng usapan namin na 15 hanggang doon. Sabi ko, hindi, kalahati lang. Gis na lang. Ang ending tuloy ngayon, ipadiretso ko rin pala doon. Kaya ako na akong gasto. Last time na noon. Ay, sayang kay Bermuda oh. Kaya nga. Hindi ano ba? Idiretso ba doon oh? Tanong ko doon ang Bermuda. Dire ote. Doon sa ibabatag na lupa ba? Ibabaw. Sa ibabaw. Sa ibabaw. Oh, kainin namin yan. Itanong namin maganda itong Bermuda sa Carabogras na tuwi. Ayan guys. Kompleto na lang. Kompleto na ko sila guys. Ang plano ko dito guys, liniwakan ko siya konti. Ang gagawin ko dito, lagyan ko siya ng tubig. Lagyan ko ng tilapia. Tapos sa Pasko, bawat tilapia mahuhuli 100 pesos. Ha? Pero lalagyan ko siya ng mga bildo sa ilalong. Uy, lamay kayo mga trabante na mo guys. Mga kababata ko po sila guys. Ah, talaga? Yung iba dyan kasuntukan ko na dati. Charot lang. Sino dyan yung kababata mo? Kalaban namin sa basketball dati na grupo. Nabaro Boys and sila. Kami naman dito banda. Doon naman Dael Boys. Di, pero Nabaro Boys, Nabaro mo na side down na, di ba? Ay, sila nga side dito, di ba? Sila ko to silang Jason, mga bibigoy. Di ba? Nag-grupo sa una ba Nabaro, pero sila nga team. Kami lang kasi magkakawig kasi kami nagbibigoy eh. Medyo nakaligo na mo gamay. Ay, kanino Bermuda grass. Ay, kanino. Kay tanom. Okay, tanim namin. Lagi ko manikuan na. Tapos, ito ang deal namin kasi ito 10,000 to. Tapos nag-usap kami nito kaya na pag 5 na lang di ako gingon para kompleto 15 no. So 7 yung pinag-usapan namin kanina. Maulagid yatay, nahuman noon yatay. Ay, among paano na ha? Dagdagan ako. Pero tanan inyong makuha din eh. Inyong ipatag. Para anong gibuhat nila bitaw to? Dili sana mo na pinundya. Tanan na tunya ko mapatag, gusto na ko mapatag ni para na ba kulang mo magud na ipatag mo magdano. Correct. Pero imo na akong 10,000 otro. 7 lang kasi ang usapan namin gawin kung 10. Okay na. Paspas kay na. Paspas kay pagingon. Basta contractor na lagi na. Oo, basta sure ha. Dugangan na nako para dili namin mo-call kay kanila sa dili mo mag. Ha? Uy, apil ang bata. Sakop. Paano siya na? Tiguan na inano na siya. Inano ka na siya. Di ko bola siya sige glulo sa mat. Hoy! Ayan. Wow, ana. Lalaki ko siya gnaong kay mas bangason pa naman. Ha? Hala, love. Turuan ba? Turuan paano mag-ano ba bungkal? Nabatay na to. Ada jangan-jangan karam dia day. Usa ba tinuod ba na imong sulod? Paano? Dugar to nabatay. Bata o man siya. Dugar to nabatay. Hindi basta-basta pud ali mo ba? Ali mo day. Sa panibagong araw. Dugar to nabatay. Ha? Ako ba nakaroon sa dugar? Ha? Tabuto na to dagan na ako ipatag din itong mga nakuha niya. Dayana sa kay isa lang dai. Imo na ipakot si Brenda nga. Dayana mo kuha kung kaya ba nimo ba? Go, sige, go dai. Go. Kasi ka naman Sige dai, go, sige. Sa man na inday uy. Kaya mo na nimo dai, sige dai. Go. Ipaabot sa ring dai ha. At samok-samok naman mo. Samok-samok kay kadali sila na. Umungo. Yan na lang ibabag ko. Hi Joseph. Oo yan sila guys. Siya. Tapos isa kita tayo si Roldan taas kali. Kapatid nila bibigay ka. Di. Di lang kapatid. Angat niya ko lang nilog. Okay. Kanina yan siya kay gagaw. Ay dae, asa sila? Sa kanti egik na. Ito ni po doon. Sila. Dahil uy, duungan. Duungan ba? Duungan. Ay daungan. Taba. Isun man sila kuan. Ito sila Diday. Pangalan nila Diday. Mani siya. Ayang mama. Ikaw ni mama.
Buti pa si Kuya ang... Ay, Ma'am Siji! Birthday! Kay Kwan, dapon bayot, dapon. Ay, bayot daw. Alis kayo, di kilamigas din. Ay, ikaw na ba ka? Among tanong niya ito. Ganda no kilikili ni Kuya, no? Nakaka-insecure yung kilikilaw. Namo kay hako ra ba kayo bawo na may ilok yun. Ano kita medyo all. Buti pa sila nung Ang gaganda. ganda no kilikili. Pantay. Uy, may asawa. Ilan anak mo daw? Pero mangod pa maninamo. Ang among kabats kay sukaan man. Mangod daw mo namo, diba? Ah, pinsan? Ay, kasi siya mong batch. 35 naman ko. Kasi, pan. Yawa. Kato akong batch. Ay! Batchmate mo? Hindi Yang sila may mga batch namin. Sila mga bata yung taon. Ano na lang natin to gagawin na natin tong fish pan, guys. Muayag na niya. Bataw gabi ba maya gani ba? Sigang mata. Ano sugaan niya? Ano? Ano sugaan niya? Mas maganda to gawin nating lake na lang, man-made lake. For the meantime, kapag tayo permit. Bisod mo na kayo mag-pool di ay, dagan mo na kayo pan. Ayan oh, sayang yung may mga... Dagan mga yawa-yawa di ay. Dong, ilain diri dong, ang kuan dong. Yan oh, yung may mga... ano ba? Kuan man ni siya, pinalit na mo ni sa upol. Galing nga Carabao Grass, pinalit sa upol nga nigpis. Katong mga gahap lain mo Dito sa ubabaw oh, yan. Diyan oh. Kaning gagmay kuan man ni siya, pinalit din. Kaya ang Jonathan ba ang nagkuan na ni palit. Ito ba oh? Maganda tong Carabao na grass na to kasi hindi siya wild. Oh, kunin nyo muna. Ayaw sa ilubong gilid sa kay ugma na nagbapatas na naon niya. Sabi ko. Kuaning gagmay lingo kani mga gabi. Pala ra isenta na ba? Pala ra ba? Sayang kasi. Dito na to ibutang ni ugma on mo kuan. Oh, tubig daw nga bugnaw. Ito oh, mga gaman ni ito, ayan oh. Diba iba siya na variety. Yan. Nay nang takas. Yan, hands-on talaga siya. Gusto niya talaga kapag may pinapagawa siya, nakikita niya na ano niya kaagad. Madali ang tutubo pag diniligan ng diniligan. Ma-absorb naman ng lupa yan eh. Ito, pangit to. Ito yung mga wild na dati pa. Kaya Bermudan eh. Ano lalaki kaagad. Oh, mabilis naman yan dadami, di ba? Oo, pag sigig diligan. Pag lagi nalidiligan. Sana all. Kaya hindi daw diligan. Lalaki na to lalo. Oh. Ngayon po siya kalaki. Mahal kayo ito, 5 pesos kayo ito kada ano. 5 pesos to kada square eh. Ganyan din yung kay mama eh. Sa puntod niya. Friend, ayun diri dala patag. Ha? Yan dia na patag. Oo. Pero kung naay mapaputulong dito, okay lang ka. Naon naman ni naa. Oh, kan diri anak raw.
Pwede na di dagan ang labay ang uban. Okay na, kay mapul naman eh. Simple lang. Unsa na dagan na ho. Sige na, balag ulo ako. Bada ka na, ka naman nila kayo. Gupok naman. Para tulog ko ha. Wala. Abot din hibo. Sige na, balag manubra na siya kayo. Nanubra na siya din. Tara, tubig. Nagamay mo kay na Uy. Ay, napilirip po eh. Ali diri. Likas bragi na rin. Ay, na jar ni Amanda bitaw but kandig ice nas taas. Amra, sukod dira sa tato. Dili pa mo ko, bastritan pa. Istrito sa liguro. Bala to isto ko na eh. Dili sa tato. Nay, istrito sa ara matungod sa dito nila. Mga bang, ay, nailog yun. Ako na ba mo? Malawak pala siya, no? Mahaba. Ito lagay kailangan ko i-save, di ba? O kasi sayang din yan. Overtime. Ganyan na siya kalaki. Mula dito, tingnan ko yung ayun, oh. 'Di ba? Ganyan na po siya kalaki. Ganyan siya kahaba at kalapad. Sira ulo ko, Brenda. Ano yan? No, don't touch ha. Sana. Sana. Ang dami niyong paay, oh. No, don't touch ha. Bako. Naulo talaga si Brenda. Binato niya po sa akin. No, don't touch. Go back to mama. Ano ba tawag sa inyo nito? Ayan, oh. Ang dami niyang paay. Delikado po ba ito? Tsaka parang antigas ng ano niya. Parang centipede. Centipede nga yan siya. Hindi. Ibang centipede siya, pero ano siya? Di ba na mo itong baho, no? Baho na baho Awa kayo. na baho kaya. Na orange nga matumban. Baho niyan. Parang Di ba maliliit din na ganyan na pula? Amoy niya. Centipede din yan na ano. Yan may mga, Pero parang di ba may red friendly na ganyan? Tapos yung red niya pag nabakan mo may pula, tapos ang tagal mawala. Apang papantat. No! Ay! No!